Lain din talaga yung masakit. Tatlo na rin ako. Okay tayo mong balik. Dami kasing paano eh. Ha? Pa-appointment ka, wala din. Hindi ko nakikita yung page mo. May page kayo, kuya? Yeah. Tapos yung dati ko kasi nawala. Bago. Dito ako siya. Ilan pala yung followers. 100%. Ito gusto ng kaibigan ko yun.
Sa lalo na kayo. Kasi kaya pahingi nga ng ano kasi bigay ko sa bigay. Siya kami gusto nito. Ayaw ko eh. Pauwi kasi kami ng Pilipinas. Pauwi ka, kasama ka. Kulit. Trabaho ko yun. Saan ba isa? Kaya, Saan ka sa Pinas? ang init. Saan ka? Nag-enhance din kayo kaya? Enhance pa naman sa paa ko. Ano yung pagkagawa niya? Bogo ka mo ba yun? Yun. Yung sige. Matagal naman. Parang ano na yun sa Facebook. May picture.
mga kanila ginagawa. Data. Dami na rin anong ni Juan eh. Then, Nakakatamad naman. kaya maraming pumupunta sa kanya kasi marami siyang customer halos araw-araw. Marami kasi siyang na-upload sa Facebook. Parang personal FB na niya yan. Hindi, pagka kasi magbabayad ka ng advertise, parang magpa-pop up parati sa mga Okay. Ganun pala yun. may lagi nakikita lang sa
Pero kulay natin sa mga stars. Puro po gano'n po. Ha? Tignan mo na yung kulay. Red. Red, blue. Violet. Purple. Let's say. She just read it. 7. Nakulay na yung
Red. Tapos blue di ano. Yeah. Red. Yeah. Hugong kita dyan. Hmm? Dugong ba na nga tayo? Bagat na lang sa mga lang. Manulang mga J5 lang man. Unang naman nakatadulaki. Pinagdalaki mo lang ako. Talaga tumitin. Sino ito bra? Alwada matadagom na. Nag-listar dito. Bayad. Bayad. Medyo at ito pa. Bayad. Medyo ito din. Tapos, biyag doang ating blue. Medyo.
Kaya titak na. Blue. Titak na. Purple. Okay? Ito. Purple natin. Okay. Okay? Hmm. Dilagating natin yung ulo. Sandali, di ba ba? Vision. Difficult to fit. Pati lang dito ang ulo. Ito ating Tapos sa di ba ba? May isa.
naka-red dito kaya tapos blue. Ito siya. Ito red. Yung sa gitna. Blue. Tissue rin.
Ang pinanggagamot mo? Pisilin. Okay lang yung pisilin. Kung may Bipantin, mas maganda. Kantin? Bipantin. Ah, oo, meron ako niyan. Mas maganda. Kaya nga, yun yung maganda sa akin. Patayin niyo sa tama? Pero wag mo na ngayon pagbalik na yun. Kaya kasi gusto ko slant. Pina-straight niya. Balik ka namin. Yung Bipantin. Kasi yung iba, pasaw eh. Vaseline yung nilalagay. Tubig eh. Tapos sabihin, nagpipaid. Yan nga, meron akong ganyan. Kapag yung Vaseline, nagtutubig, lumalabas na yung ink. 100 kuya. Thank you. Thank you. Guys, maraming salamat. Tapos na po. Sa sunod ulit.